welcome to Ayan guys, hi, welcome to my vlog. I'm with Trisha Paulino, the most gorgeous, most behaved. Basta. Guys, for this, look, oh my god, be careful. Ayan, for this video wang kay mag-harvest tagkuan karon. Mag-harvest tag sayuti. There's a lot of veggie here. Pero ang sayuti naman ang namunga. Oh my god, saging. Hi baby. Say hi. Hi to my vlog. May hapon. Si Antim, hindi kumusta naman mo te? Oh my god. There's a banana here. Hindog ni saging te. Ayaw si Waray ang natulog. Imo ni tanan wang? Waray. Waray. Hi. Hi Waray, hi Waray. Hi Waray. Who are these? Look, busok sa saging wang. Smelly one. Unsa man nga bulak te? Plastic pa ni te. For lovers? Ay okay, 4 naman siya kabuk. 1, 2, 3, 4. For lovers. Tilami kay yung saging ti ay. Oh, mas okay, uga. Oh, uy, buyag. Ayan. Kanite, o sa'yo, repolyo nite. I-vlog na ako ni Dirity, ha? Ayan, there's a cabbage here. May repolyo. Mao ni siyang repolyo wang, dira. Nganing kasimple ang kinabuhi diri, pero sulit. Dami kayong puyo diri wang. Oh, so gusto mag-order ko andi ha. Succulent, dara oh. Ano pala mi diri. Oh. Hi. Say hi te. Hello. Si pangalan ni mo te? Inalin? Ginalin. Oh, baby. Say hi. Hi baby. Hi. Tingog ko tao man ko. Guys, dagan kay prutas diri, dagan kay fruits, dagan kay vegetable, vegetarian, vegetable. May mais, may talong. Oh my god. Oh my god. Oy, baboy, waray. One Winster. Hey, that's not tilapia? Tilapia. Pero te, inog ni saging te. Makaon na ni te. Tagay ko te be. Sigmalain ka ba? Diba sigmalain ka? Tuturuan ko po kayo kung paano magbalat ng saging. Alam ko ang daming mahilig sa saging dyan, pero... Number 1 ka. Kayo, hanggang saan ang kaya nyo anuhin? Yung ano good? Naman na yung saging te. Hindi, brand ano ay, si brand, si 7 days, Adventist, ano sa? Cavendish. Ay, Cavendish, Adventist. No, taaluan. Go, HANZ, saging. Guys. Ang mga second, tawagan mga second. Ay, dira ang mga second. Ay, kadagyan. Hawa diya. Talawan dyan kada siyag manok sa unap pa. Talawan kay manok, pero gusto kayo makaog manok. Ah, sige! Tagkuha sa yung mga manok yan. Kasi brand ani po diya. Basilan? Tagkuha, uy. Ang dami nila. Sure, uy. Pila ka piso iya? 13? Napagaling ka 13 ko. Nagwapo ka mabuhay iya kay dili mamatiyan. Na mo aya 25 ka pagka bulan duha na lang. Ang mother chicken. Ang mother. Mother. I want a chicken liver, baby.
Ikaw nagmanok ko. Ay, lamig. Hoy mga patay gutom, huwag kayong mag-away dyan. Nagkuha sa mga baboy ni Muwang. Kailan ka bulan, Wang? Wapay duha, kadagko na ani. So, 3 months kasi siguro na eh. Dagko ka ani. Mas dagko dyan ang saging. Saging, dagko ang saging. Ang mga siken! Hoy, mga siken! Hoy, no, Abby, no! Don't push them. I caught it! So, our next destination for today is yung mga fest. Hoy, mahulog ka dila, kriminal! Mahulog ka dila. Mga fest. Namin mga red tail laps. Pila kita bulan bago orbisin Wang. Tulong, dali araw. Yes, mga to sa pespan, sa mga tilapia. May kamatis niya. Ayan. Oo niyang punuan sa kamatis Wang. Wala pa'y bunga kay bago pa man siyang gitanom. Kamatis at petchay. Petchay. Ayan. Mga ito namin sa tilapia. Pagulong namin sa tilapia. Ay, si Panginawak niya makamalas nagdigosyo. Mauni ang mga isda, ang mga tilapiyang pula. Ayan, tora sila. Ako ano daw kuya? Kasama niya. Sa pangalan. Kaya pangalan mo. Kids. PS1 na. Restarter. Wapo ni butang agoy diriwang no? Oh my God, what happened, B? What happened? Ambak daw, B. B, ambak, B. I dare you to jump. Sigpan ako ng pipay, uy. Pipay! Pipay ka, pipay. Ang dami nila. Wala bang usderiya? Ano naman? Ichay! Uy, happy birthday, oy! Birthday! Ay, di ko mo-greet. Ay, minsan greet akong birthday. Ismay! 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 Ah, mangibot na tagbipoy nyo. Itagaan. Lubat? Ano naman, nag-drive? Freshly picked. Freshly picked from the freshly farm. Ala na, gilibot na yung tanong. Sabak. Digos. Di. Oy, kitagaan ko, Hans. Kitagaan ko, patang-abi, baba ni Hana. Diba? Pastos, di ba? Nanda karon. Okay, next. After sa repolyo. Ay, ay, sabak. After sa repolyo, mga na po tagsayuti. Imunga na lang da. Dili ko. Nagsabak kasi yung papa. Ani magudwang ka sa mga dili kay tsuraan diha. Mukhaon tag repolyo nga hilaw upuan sa yuti. Kay dapat freshly picked from the farm kay kung sa palengke na ka mamalit, dugay na manggod ng ubang staff. Dili siya makagwapa. Dapat ka lang dili jud ikaw jud mismo mo tanong, ikaw mismo mo harvest. Yes, what? Saba ka bisig mami di. Ay, ayo ano? The pig and your dad is kalok alike. OMG. Don't mention nose, ha? I like it. I like it, man. It's so juicy. Sa baboy, okay, kiss them. Kiss them. These, they're... I-kiss daw ang baboy, be. Sige. I just see.
Si Pinky. That girl. She has a tubul on her butt. Tubol. Istoryahan baboy. Sige go, istoryahan. Hello? Knock knock. I'm your neighbor. I'm just. Oh my God, there's a talong. Ang dami-daming talong. Paano tanang gidulaan ni mo? Doon mo magparot. Oh my God, ang hangin. Ayan, manguha na mix. Mang-harvest na ko sa yuti, kinakakuha naman kong repolyo. Ano yung lugar sa barangay Kapatagan, Digos City. Sayang wang, dili na pa makita ng ang Mount Apo kay naulaw siya. Usually, magawa siya morning or hapon. Depende po sa weather. Swerte kay kako makita ni mo nga kanang limpyo ka ay siya kanang wala ulay pa. So ayan na nanata sa may sayuti tora na manguha na ko ha. So nanata sa sa punuan sa sayuti. Dagan kay mga sayang mga usik. Asa may lami ka unon aniya, asa may kanang gagmay gusto na ko dagpo. Gulang na iya. Pag magulang yung saan naman siya ya? Ako ya. Be careful. Ayan, freshly picked from the farm. Gantik bunga wang. Ang sayuti daw wang tubo lang daw siya sa sa bugnaw nga lugar. Pag init, dili siya kasugakod wang. Pwede siya yun. Papaakal kay glapinig di adong ha. Okay ganda. Okay. Kaniya gulang na ya. Butang kasi Kuya Wang. Nanghatag siya kuan, nanghatag siya sayuti, repolyo. Tura! Ayun, wala lang pinig dari yan eh. Kaniya di pwede dako iya. Oh, okay. Thank you so much, Kuya Ruben. Grabe, uy. Ay, peket! Ayan. Masan din siya nga bulak ya? Kalya Lili by Kamikaze. Asay sa Kalya Lili, ay naputi Million flowers for a million dreams with the dreams for ganame. Ay! Namatay na niya. Oh, thank you so much. Wow, aside sa ubang flowers, napatay in demand flowers, which is rose. Plastic man niya, ginachara, minimo ibarang dito, pangbiya ba? Taga-amig flowers, butang ko si Kuya, napadiri. Ito kalamin po yung diri, oh. Wala na ibot lang siya. Isang hindi ha. Dura pa buhit ko. Wow, ang daming flowers. Yan, another rose. Salamat kaayo Kuya. O diba, di plastic. Kasi mga mga tao mga plastic niya. Daily ni siya plastic. Lagyan na kami na harvest nga bula. Kuha nang dako kong rose ha.